Halos 40 kabahayan sa Cebu City nasunog, isa patay. Ang detalye sa report ni Luan May Rondina ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Tinupok ng apoy ang 39 na kabahayan sa Barangay Banilad, Cebu City noong Biyernes. At dahil dikit ang mga kabahayan, mabilis na kumalat ang apoy. Kasamang natupok ang bahay ng pamilyang Kadampog. Dahil sa bilis ng paglaki ng apoy, hindi na nagawang makalabas sa kwarto ang 43 anyos na si Renante Kadampog. Ayon sa kanyang kapatid na si Irish, sinubukan pa nilang iligtas si Renante. Eager kay ko nga makagawa siya kay Bawjo ko makagawa sad siya kay ang mga sin amo nang gikuan so pwede ra siya mulayat pwede ra siya kanang kun dili lang gid namo siya mabira kay maglisod mi kay ang katong pultahan nga didto ko lisod man gud siya birahon. Pansamantalang nanunuluyan sa Talamban Elementary School ang mga nasunugan. Namigay naman ng relief packs ang Cebu City Social Welfare Development noong Sabado. Maliban sa relief packs, magbibigay din ng housing materials at financial assistance ang Cebu City LGU. Makabalik naman dahil sila sa area kaya ang area nga ilahang na nasunugan, ilahaman, dili man question kung makabalik bagdili. Tinatayang nasa 450,000 pesos ang danyos ng sunog. Inaalam pa ng BFP ang pinagmula ng sunog. Samantala, mas pinaigting ng Bureau of Fire Protection ang kanilang kampanya kontra sunog, lalo na ngayong tumitindi ang init ng panahon. Patuloy ang kanilang panawagan sa publiko na maging alerto at sundin ang mga paraan para makaiwas sa mga insidente ng sunog. Tulad ng regular na pag-check sa mga electrical wiring na pangunahing dahilan ng mga insidente ng sunog ayon sa ahensya. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Luan May Rondina, nagbabalita para sa GMA Integrated News.